Ngayong Hulyo, nakatakdang ihain ng Office of the Solicitor General ang co-warranto petition laban kay Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Ayon mismo kay Solicitor General Menardo Guevara, ang co-warranto ay legal na hakbang para tanggalin sa pwesto ang isang hindi kwalipikadong opisyal. Kinukuha namin yung mga dyan, yung mga certified copies, no? Or mga official copies ng ebidensya na kung saan-saan lumitaw in about 2 weeks. Basta within the month of July, ay kaya na ng OSG na ma-file yung ganyang klaseng petition. Opo. Sabi ni Guevara, pinatibay ng fingerprint analysis ng National Bureau of Investigation ang ihahaing co-warranto laban kay Go. Sa naturang pagsusuri, lumabas na pareho ang fingerprint ni Go at ng Chinese na si Go Hua Ping. Itong mga nakakaraang weeks ay kumbaga kalat-kalat ang mga ebidensya. Until last week ay merong lumitaw na isang breakthrough piece of evidence. Mm. At yun yung NBI finding about the fingerprints. Mm-hmm. No? So malaking bagay yon dahil i-coconnect niya yung mga naunang pieces of information. Bukod sa issue sa citizenship ni Go, may iba pa umanong basehan ang co-warranto ayon kay Guevara. Pero hindi niya muna binanggit kung ano ito. Tatlo ang maaaring paghainan ng co-warranto, ang Manila Regional Trial Court, Court of Appeals o Supreme Court. Bukod sa co-warranto, sabi ni Solicitor General Menardo Guevara, maghahain sila ng isa pang petisyon laban kay suspended Mayor Alice Go sa Regional Trial Court ngayong Linggo. Tumanggi magbigay ng detalye si Guevara pero sabi niya makatutulong ang naturang petisyon sa co-warranto. Wala pang tugon ang kampo ni Go tungkol sa pahayag ng OSG. Dati na nitong iginiit na inosente ang alkalde. Nanawagan naman si Senador Sherwin Gatchalian kay Go na isiwalat ang kanyang nalalaman tungkol sa mga operasyon ng Pogo sa Bamban at Porac, Pampanga para mabawasan ang kanyang pananagutan. Inaasahang dadalo si Go sa susunod na pagdinig ng Senado tungkol sa Pogo sa July 10. Kabilang din sa mga inimbitahan ng Senado, si Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman and CEO Alejandro Tenco at mga dating opisyal ng PAGCOR. I fully expect him to reveal sino yung sinasabi niyang dating cabinet official o iba pa na nagpapadrino para dito sa mga pogo na ito. How deep and how far does this web of pogos and pogo politics go? Chair Tenco has to reveal that. Ipatatawag naman sa pagdinig ng Kamara ang umano'y dating cabinet official na namagitan para sa lisensya ng ilang pogo. Naging enabler, no? Itong taong ito, kung totoo ay siya ay naglalabi para dun sa mga pogo operators na to, both illegal at saka legal. Nanawagan din ang Makabayan Block na ipasa na ang panukalang batas na nagbabawal sa operasyon ng mga pogo. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon.